Ayan. Good morning. Natay bisita karon si Sir. Okay. Birthday ra ba sa imong asawa karon? Oh, happy birthday sa akong misis. So sana all Member si Japon sa SRC. Oy, sa Social Traders Club. Oh, sige. Distrito. So nalay ang motor. Suzuki ka dudi ay. Google! Parinig kita sa mukha eh. So, okay. So na isa yung sticker. Pila ka mo? Wow. Ba. Okay. Guys, supportahan natin si Argiemoto sa Yes. YouTube channel niya para dagdag kaalaman na rin at saka for leisure and fun. Okay. So, check out his YouTube channel. See you there. Thank you kayo. Sige. Right chip kanon ay right chip. Ginagawa mo? Putang ka na! Ginagawa mo? What? What the fuck? Oh my God! Wow! No! God, please, no! God, who the hell cares? Ginagawa mo? Wait a minute. Who are you? Earlier that day.
ginagawa mo? Sakto po, sakto. Ala, nag-video sa kuya. Shoutout na lang. Sige, shoutout. Kaya tagaan pa ng sticker. Doon na lang akong sticker, sorry. Doon na lang. Sticker na lang. Vlogger na kaya? Oo. Yeah, shoutout nila. Hi! Yeah, shoutout. Sa imong kuyab. Sa imong crush. Wala ka shoutout sa kuya ko si si Marmo. Why? Hala ka. Sure ka? Kabalo siya nga uyab mo? Sana all. Sige na, sunod. Doray nabili na ako. Namagay na ngayon dito sa unahan. Apa may next time. Magdala ako. Shout out. Shout out na. Istorya po. Istorya ko sa may istorya na pare. Bisa ikaw, bahala na sa istorya di ba? Vlogger. Ginagawa mo?